Hello, hello, hello! Samahan nyo kami dito sa 26th Hot Air Balloon Festival sa Kapas, Tarlac. Yung event ay 3 days, pero nakapunta kami nung Saturday. And we're planning abutan sana yung morning na hot air balloon. Kaya lang, as usual, hindi kami gumising ng maaga. So, hindi namin naabutan ang magandang pagpapalipad ng hot air balloon. So, meron dalawang entrance dito. And ito yung entrance na mga maraming nakolektang pagkain. Kasi bawal sa loob ang pagkain. And meron naman dito mapa, and also marami din sa loob na kainan. Marami naman activities dito. Merong aerial displays kagaya ng hot air balloon flying, pero pag hindi mo naabutan yung sa pinaka morning, ito lang yung mga mid-flight lang na pwede kang sumakay pag nakapagpa-reserve ka, and fully booked na rin lahat. So hindi rin kami nakasakay ng mid-air fly. And meron din ditong mga aerobatic exhibitions, skydiving, paragliding, drone racing at yung pag-ikot ng helicopter. At i-exhibit din yung gawa ng Filipino inventor ng flying motorcycle na gawa ni Sir Keys Mendiola para sa kanyang konsepto millennial. Sa ground activities naman, meron dito mga fly market na nagbebenta ng mga pagkain, souvenirs, at other merchandises. And meron din ditong static aircraft display, aviation seminars, and yung mga naka-display na car ay para yan din sa kanilang car show and competition. So nandoon din yung mga iba-ibang display ng cars at kanilang modification ng cars, kung saan nagkaroon ng awarding nung last day, which hindi kami nagpunta. So ang category yata is yung sa mga vintage cars at yung mga ultra modified cars. And also meron din dito yung mga off-road and 4x4 displays. At aside doon, mga pwede nyong i-try sakyan yung car at mag-photo ops. Napakabait ng mga organizers, and then yung mga may-ari ng cars. At meron din pala dito yung Philippine Drone Soccer of the Philippines. Pwede nyo dito rin mag-try yung kanilang drone soccer. At ang pinaka-natuwa din kami ay yung mga bird or parrot display. Ang ganda ng mga parrot. Libre, hindi pala libre to. 100 pesos lang for video and photography ng mga ibon nila. Magandang ibon, napakaganda. At imagine mo, napakamahal at mahirap i-maintain ng mga ibong ito. Pero dito, 100 pesos lang. Masaya na. At enjoy. At hindi ka lang mamadaliin o pipilitin matapos ka agad. Ikaw na lang kusang mapapagod dahil sa ang kukulit ng ibon. Pili ka. Hindi.
1, 2, 3. Joshua is here. Joshua is. Take your time. Joshua is. No. Close up. Kano kuya ba? Kuya, pwede naman. Ah, 360. Hindi ko ano yung mata ko eh. Hindi nga lang. Hello! Paano po ba? Ang galing si Merrick sa akin. Sila po sila pa. Ganda. Ay, wag mo. Kala ko hilawin. Dalawang piso. Ganun may kamay. Okay ka na. Sige. Okay na po. Thank you po. Thank you. Thank you very much. Only one, sir. Ayun na sa alis. Ang ganda ng stadium, no? Mukhang hindi tinipid. Buti na nagawa to ng maayos na pamahalaan. Ganda. So naghanap kami dito ng pakontra sa araw para may masilungan. And doon na kami nagpahinga, relax habang naghihintay kami nung lifting. Maganda yung stadium. Free to roam around kahit saan dito. Pwede ka magpahinga, matulog. Meron din kasing mga parang tawag na walang masyado activity na oras. Which is good para kumain, magpahinga, matulog. Which is yun ang ginawa din namin.
And yan, napakasaya na experience namin dito kay Air Balloon Festival kahit hindi namin naabutan ang fireworks. Hopefully next year, makompleto namin yung kahit 2 days man lang and makita namin yung fireworks. So hanggang sa muli, marami pong salamat. Enjoy life to the fullest. Edi wow!